Yung kaul ng aso, guys. Next is duck. Ayan, duck. Ano yun? Yung bato yun. Sounds ng mga different sounds animals natin. Huwag nyo kalimutan mag-share, comment down kung ano. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix. Hi guys, welcome to my channel at don't forget to subscribe and click notification bell para ma-notify kayo sa mga video i-upload ko. First video, first vlog, ito yung gagawin nating concept about to sound, different sounds animals. First animals is chicken. Paano ba ang sounds ng chicken pag umaga? First, ganito guys. Okay, pita mo na. Wait. Ikaw, paano yung sound ng animals pag morning? Good morning, chicken. Ganito yan. Paano pag pag nabulabog yung manok, yung Pag na tawag doon, nabulabog, yung nataranta, yung pag inuuli, paano? ganito yan. Ganito naman siya pag guys, pag naipit siya. Ano yan, kinakatay? Next sounds guys is dog. Paano ba yung dog? Madaling araw o ating gabi? Kahit anong oras. Ating gabi? Ganito guys. Yung sa akin guys, ganito. Pag inaabol yung halimbawa, inaabol ako ng aso. Sige, inabot ka ng aso. Ganito yung kaul ng aso guys. And next is... Paggalit yung aso. Paano ba paggalit? Paano paggalit? Next guys is cat. Paano ba yung cat? Ganito yan. Pag may pusa sa bahay. Oh, narinig ka na pusa. Pag nalalampungan. Pag nalalampungan. Okay guys, at next is... Sunod ay cow. Baka. Paano ba yung cow? Paborito. Oh. Paano ba yung cow? Next is duck. Ayan, duck. Duck. Bibe. Bibe. Tagalog. Ano ba yan? Quack, quack, quack. Quack, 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 quack. Tama ba yung quack, quack? Paano ba yung bibe? Bibe. Yung sa'yo, paano? Yung bibe. Ano yun? Pato yun. Next is Snake. snake. Paano yung snake? Ganun ba yun? Oo, ganun yung snake. Ay?
Rattle. Alam ko ganito. Pero yung sa akin ganito. Ayop yung snake. Hindi ako marunong. And next is Kambing. Goat. goat. Paano ba yung goat? Pag ginagatatan ng kambing, paano? Meh. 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 Pag nanganak yung kambing, paano? Hindi ko alam. Hindi ko alam paano manganak yung kambing. Ganon. Paano naman yung Rat. rat? Daga. Daga. Alam ko yan, alam ko yung daga. Ayun. Parang sumisip-sip ka lang ng suso. Yung lizard. Lizard. Pag gabi, mas maraming lizard. Naririnig ko talaga yan pag natutulog ako. Ganito silang magsalita. Hindi. Yan eh. No. Eh, ganun ba yun? Hindi. Kasi naririnig ko kasi sabi, Hindi, ganyan. His next is bird. Bird. May- The last one is bird. Maraming klaseng huni ng ibon. Iba't ibang huni. Paano ba yun? Isa na dyan ang isang kalapate. Yung Paano pa? saka yung kwago. Kwago. Ano pa? Ano pa? Ano pang alam mong sounds ng difference ng bird? Other difference bird sounds. Yung kiyaw. Yung kiyaw? Kiyaw. Yung itim. Ano yun? Kiyaw. Yung mga kiyaw. Yung salita. Yung lovebirds. Lovebirds! Ano yun? Yung bata ba? Ay nako. Yung bat. Pero paano yung bat? Yan guys. Nabaliw na siya sa mga sounds yan ng mga different sounds animals natin. Kaya guys, narinig nyo na yung mga different sounds ng mga animals na ginawa namin. Tapos, i-rate nyo na lang guys kung paano yung nagustuhan nyo ba yung mga ginawa naming sounds. Ayun guys, Huwag nyo kalimutan mag-share, comment down kung ano pa ang gusto nyo challenge na ipapagawa sa akin. And then, like, share, at subscribe na din kayo. And huwag nyo din makalimutan i-click yung bell notification para ma-notify kayo sa mga videong i-upload. Yun lang guys. Maraming thank you.